Open sa 1 to 4. Mama, sa akin parang sa akin na lang po, parang yun. Sa akin. Uy! Meron doon yan ah.
Bilang-bilang lang nani. Sarap mga kondupin ha. Bilang. Pero yun. Baka si bilang-bilang lang. Sarap kayo kanina. Kung ababayaan. Bayaan. Mama, Mga ano, di ba kung may mga ulit? Hindi. Ang dati doon, yun ang siguro kakal ko nga ni. dito sa akin yun yung may YouTube. Kanta lang yan. Ito sa yan. Diba, mas marami. Ayan, ito na ito. Dito ka, very good. Sige na, please.
Mahal sila. Multi ka naman. Oo, maglabag. Pwede mo sa na, ha? Alas 6 na dito. Oo, maglabag na. Naman nagagalaw eh. Sino may nood yung voice mo? Gusto kasi yung dugtong. Kaya kami ikaw. Hindi naman nagagalaw eh.
ko eh. Ako na nakaligot. Ha? May shampoo rin eh. May shampoo. Ha? Tumay? Yung pambayad na yung tumay ano itaas? Yung may kasamang mineral water? Sa notebook na green? Ang maliit na notebook?
Ay, gusto si Mama. Ayaw si Mama, teka. Retake.
Bebe. Ano ka dahil ito kay Sabi? Saan mo na? Wala po. Sinisiyan. Dahil. Ay, puti na ilang.
Actually, balik ako.
Siran. Alam mo, mga computer. Libre. Uy, libre. Tama ka. Na, libre. Libre. Wala natubok ako ng bukye. Ay. Ayun. Bukye.
Eh,
Hoy, huwag ka namalik ka dyan.
Ano man eh, ano kayo sa pangarap? Sige. Messenger? Oo. Wala. Bali, nasim ko na siya sa dati ba? Eh, Hindi ko na Robert Malone. iba ng parang kanta. Ay, iba na? Oh, pero kung siya yung bandig diyan. Ako yan kayo na yun. Di kaya kung ano, load baga, kung baga na tulong ko sila para may connection ka. Eh, nag-block kayo yun. Hindi ko ko. Kasad mo, sinig mo Hindi dyan. lang po, ano yun, may screenshot ako. Ako sakali, baga na. Ang ano, pangalan niya, Beat Mo Trip, so nag-send sa'yo. Ayun yun. Kaya, Beat Mo Trip. 3 minutes ago. Isa ko kayong sister siya, di ba? Ano yun? Na-block yun kan masaging. Ay, lahat lang. Na-block. Pero may nag-report sa kuya na ang pangalan ko baga, iba. Oo. Ang nireport sa kuya, ano da, nag-report sa ibang tao. Kaya, bakit niya mga Oo. Nakakalat ay pang-arte yan. kunyari, disable lang sa Facebook. Di ano Para man. kung gusto nga ni bago ini, hindi ko man nababago na naka-block siya. Para nga ni ko tapos mahalit to restriction mo. Oo. Ang style mo, ano, may mag-iba kong paniba kung account. Nanginayang mo kin, hello yun ay Iyo. Pag ano mo lang. 2009 saan? Ay, iyo. Ang ano nga, ang Facebook dati, ang laki din baga, pero may mga tao-tao dito. Ay, Yan, sa pinag-iingat iyo. ito. Hindi, kung ikaw muna lang sa personal, ano mo ba? Or digdi mo sa ano mo. Yung pangarap mo digdi. Pangarap ka na Robert Malo. Gano'n ako rin kaya. Oo, pangalan yun ni Doktor dati na to sa naging dinto kang Oo. RMNA na ano, sa bakuna ko na. Para post pa nung yun dati kang Oh, iba. tungkol sa COVID. Ako nga ang restriction dati. Oo, taba ka, ano ka ngayon, nag-impersonate ka pangarap Oo. sa school. Kunya mo na ako nakaranas sa inyo. Ba't mo yun, baga, ano ba si Meta sa Facebook baga, may page na. Oh, tako yung paano, ini yung pwede. Nakakitaan na, Kitaan ko, siyempre dapat, ano ka nun talaga. oh, dapat secure talaga. Kasi sila- Dapat kahirap mang ganito, nagpaparapagal kang Oo, account na ito. Tapos, Organ say mo, sa yun na. iyo, pero dahil sa katakulang restriction niya, dahil ko dahil ako nagkaibang pa sa dyan. Eh, pag dakol ka kaya Katakulang validation, restriction, ako nagbayad pag dakol ka validation, di ka talaga ma-monetize kung sakali. dahil lumumita. Ano, Ano kayo ni, ang account kayo ni, ano na ko tayo ni, nakaset na siya sa earning para, dahil kung tinitiraw na ko sa ulit. Iktatago ako kang, so, Tio Utuman, si Jerry, ano, halina mo nakakot niya, 2012 pa, ang problema man sa iya, monetize na siya, doon niya man kumpleto sa ano, sa mga requirements ni Meta pa na. ayun, ano ka na, mag-live ka, Dahil, dapat, ano niya, so tigahagat ba ganyan Meta, ang mga 10 ID,
Hindi ito requirement. requirements nila. Gagadan siyang sa mga identification. Oo, para makuha niya na sa kwarta baga. Oo. Iba na siyang kukumprahon baga. Oo. Hindi mo siya na orasan na tulong niya sa trabaho. Iya. Ang Kaya man mawara ito. Di man, isa ko Ito pa tayo sa rin. Hindi man ito mawara, basta mag-content ka lang. Ang content niya pati mawara ko, sa nag-gym baga, sa nagtuturo. Iyo. Mas kaya ano bago niya pipulmin. Kaya nagtatapok naglilimpiya. Giling. Wala mawara ko naman niya. May nakapahuli na siyang view baga. Napadakol niyang view. Yun mo sana important diyan. Dapat makatakol ang view. Tapos dahil ka magpego ang prescription. Dati ka tara mo siya niya kapag nag-i-edit ka, hindi ka basta magparalag yung mga tugtog. Mga na-copyright. Iya. Yan ang difícil lang yan. Gura na po yan. Yan, 5. Taro sana. Sarap lang. Ang short mo sana yun. Oh. Yan yan dapat na total sige man sa ng serial po, sige man sa ng YouTube, sige video. Ano tawang di panahon, sa may kwarta din sa Facebook, TikTok, YouTube. Yan ang tulungan. Ang pinaka-dakulang kwarta talaga, YouTube. YouTube talaga ang pinaka-dakulang. Sa Facebook talaga, dakulang na ng Facebook, pero tsagaan talaga guys. Tsagaan talaga. Ikaw mo talagang dakol na follower tapos Halos view kumbaga, mo, nakulong, million talaga. bawi ka man talaga dyan. Halos mo sa daily life mo, na sa social media. Wala talaga. Focus mo na dyan ang ano mo. Kaya Para kung ang iba mo kaya, mga softball pa yan. kaya ka na mag-kepo sa pugsukong niya, anong gusto mo, mag-ibog kay Maraot, o dyan ka na sana. Maray na dyan, tayan, legal. Bati pag nakatanak ka naman talagang sahod, dahil gaganahan ka Oo. ano. Dati nagpabalo mo kami ka sa mga tropa ko, bubuluglag man kami para Kaya mga tayo-bigyan sa bago, tapos, nakulo. kaya dyan sa San Jose. Ulo na ang mga Taga-taga sa Sinda. ulo na mga basta-basta bagang dahil man ngayon kamugtang ba, basta mag-video Ito yan yan eh. So, ano ito, si Bicolanong, ito unan, so babae, ito nagumutok, Bicolanong Urago-Urago. ay. Dati nahiling ko ito, ang follower ko ito, garo ko yan, pasa na garo 20,000, Iyo. 27, nakamilyon na baga siya niya. Iyo. Tagal niya, mga Mga sa mga sentro baga, si Deng Lapit nga kas kung baga, mga Korean baga, pero sige nito. tagal-tagal ka na, upload ka na nag-upload, hindi mga kamugtakan baga. Nag-iwan na kaya sila. Pag magpundo ka, ihaliw ka na kang meta sa Singapore din sa puti. Monetize niya, Maliban dyan, so system ba ng filter? So, nagpipili kung sa'yo na ipapalodan na, naliwang ko ito sa mga sa tig-recommend niya. Oo, nag-recommend system na yan, nag-recommend algorithm. Algorithm, yun. Ang sabi pa ano nila, ang algorithm na, pero bagay yan, dahil may yan, hindi ko pa kaya mga sabi. Oo. Depende nga sa likes and nagugusto nga kang video mo, i-recommend ko nga kang algo. Ang algorithm kaya, albo kaya, maski ka, ang mati mga algorithm, halimbawa nga nagpindot ka sa nagsarang video, halimbawa nga nagpindot kang luto-luto, gabos na pag-scroll mo ka, puro na luto, abot na, ang gabos na video ka na, related na sa pagluto. Depende ka na, Kaya pagka dapat, pag magpapasa na, kung magtataram ka ba, nakul ba ka paano klaseng vlog? May panbo, ay, buto lang, pag mga kunyado na. ako lo, Ang kaya may mga nagkikitarang ngayon, like, comment, share. Ako lang ang tabang talaga ito. Kapag may nag-comment sa video mo, mamimigit ka kang lalo na pag may mag-share. doon ka nag-ano ng galos sa sales. So yun nga ko na laro, iktaramang ko na ang pingibo niya ang galing, mga sabit sa YouTube, Reels na nalit po. Ang requirement ni YouTube sa Reels, ay Reels, search pa lang sa YouTube. Ang Reels pa lang sa Facebook. So, account niya, ang views niya na sa 7 or 8 million araw sa. Ang requirement ng YouTube, 10 million. Taga-tagaan mo, muntun mo. 10 million. Si Kong baga, Ken TV. Ano yun naman kaya? Yan ang pinakangino talaga. Yan talaga ang pinakangino. Grabe talaga ito. Kada upload kayo 2 million. Ang big ko cobra ka ni ko, mababa na mga, siguro mga 20 million. Baba, kada bulan na. Kami ano magaw niya? Hindi sa, ano ito, link sigapot sa social blade. Hindi mo mahiling ang mga estimated na earnings. karinig kang mga vlogger.
Tapos, ano yan? Ayun, so basta nagpupunta social media. Kung ano ba, may talent ka ba ka? So yan, tsagaan ka talaga. Ano mo sa dito, so pangarang kang vlogger, manos yan naman. Yun ang pinakanta ko lang, so yan, step yun sa YouTube. Ang subscriber ko, 465. Number 1 ini sa Bukidog na ginagawa. Ito mo ang step, ang ano niya, ang earning niya monthly, $16 million. Tapos yearly estimated siya, 150 million. Isang bulan. Pag yung mo ang video niya, kada upload niya, mga Mura kayo talagang 100 million. Grabe ang gastos niya. Grabe man ang Gastos pakawat ka siya kay ini yung talagang pirak ng talagang kilos. may kutsi na ano nga, ito pinakangalo yung magbutas dyan. Sa'yo mo na yung kutsi na Borog na so, ang kantil ka kutsi. Grabe. iyo. Nali ba, so vlog kayo yan, so kutsi baga, may pa nito protektahan, pagkaprotektahan nito sa mga sundalo. Sa'yo mo na ito, ako na eh. Ako na yan, sister. Hindi sa tuya, pinakang masikong mo daw si Bakitol ko, si Bana. Grabe ko ito, nasa 26 man ang eh, ang mailing mo ang mga sapatos ba ni Rapi Tulfo. Tarong sapatos na ang kantidad 200,000. Yung mga hindi ko ba kaya kasi mga bado. Talaga ba? Talaga. Si Rapi Tulfo na ko niya pero may natapo na niya pagkatabo. Oo. Na may mareklamo. Talaga, isa na sa mga broadcasting, Pero ang dahil season niya talaga dyan, views. Mga mga nanida, marketing strategy nila. Oo. Ilan ka ngayon, pero nakapos pala sa social media. Tapos, para mo pang niya, content na nagtatabag sa tao. Pero, grabyado. Pag tinutal mo ka mo, pag nagtabang siya, halos barya mo sa natin. Oo, barya mo sa Dahil nga sa, kumbaga sa million, ang sabihin mo ang kita niya, yung rin ang kita niya sa lupot sa bulan. Capital pa yung kumbaga. Ang niya, subscriber niya lang niya, 29.9 million. Ang views niya, iba man din. O dahil kabilugan na ini, billion ba rin, 18 billion 438 million. Yung estimated niya na kita niya sa laot ng bulan, $360,000. Consider mo na yan. Million naman sana. Tapos ang yearly niya, 5.3. Estimated pa sa naman. Nasa 360,000. Million na yan. Grabe na. So, sa 59 na bulong niya, dollar to Dalak to peso na yan. 15.91 ngayon. Ang estimated monthly earning niya 360,000. Oo. 360,000. Ay, hindi. Alam ko na sa taas. Oo, pero kasi parang convert. 360,000 US dollars. 20 million. 21,206,340 pesos. Estimated ko lang yan, 21 million. Monthly yan. Monthly niya nakita ko. Ang mga programa siya, mataw siya ng 20 million, 30 million, 20 million. Saglit na nga niya. Kasi ang bira man, tagalaklan mag-aho. Reklamo ang programa. Tapos silingon mo, nag-hiling duman sa kada duwas mo. Di ba mga rapid control na silingon mo lang. Nagla-live nga na, mahilig mo na viewers na live, 15,000, 20,000. Yan ang fast growing. Yan ang vlogger na halos ba ko isang vlogger? Content na nga yun. Content, mga content creator. Yan, si iba naman dati, nagsikat yan. Naglalaba, tingba, nakakulong. Yung mga gusto mo, nakulong subscriber. Pero ngayon, yan na siya nag-ano ang araw sa. Ano na ba siya, tabang-tabang, challenge.
So, nabibigyan mo siyang ang bawa siya, ulis baga. Pag Oo, siya yung tapang kaya siya. social experiment Oo. niya. Kasi kung baga, bibira lang sa mag-loss na ano, na Kasi kung ang style mo niyan, kung ano nangyayari sa araw nila, yung good lang. Oo. May ano na siya, may video program na siya. Very Dati, kahit kung mga phone pa siya, siya ang mga Oo, video, lang kami. siya ang mga upload, siya. May mga taga-ibo na lang, taga-edit. Okay, kaya ibo mo sa video ta. Okay. Nakabira na siya mag-upload ako na wala. Siguro sarong beses, sarong semana, kaya doon semana. Oo, yung mga ano dyan. Pero pag minalos talaga ang video, yun din ang ano, Yun ang buras pa ka. wow, itong account mo, sayang kay ito. Kung pinarupos-pusan mo ito kay video, ano? Kuya ini, ako din ining restriction kaya ako lang ini political pa din ano kaya ako lang follower ini. Pero ay kung matay ka niya, ako naan siya, related siya sa ano, political. oh nagpun ako dumaan. Hindi man ako nag-intention na hindi ko man araw ko itong hindi ko magkaya itong barita na nagkakaglong pa sa Facebook. Sige lang ako itong comment, sige ako mga like. Tapos lubos ka itong mga gabos na mga ano yan, mga tao baga na nag-unfriend, ay nag-invite ko ngayon na friend, i-accept ko ka na, ay wala akong pili ka, nalimit mo, 5,000. Oo. Nakasunod ka na ako. Ako nila, kung man ako Tagaan talaga. mag-ilang idea mo pala din. Pero, ano, pag may magkaigwa kang budget ang bumakal ka ticket mo na magandang. Yung sa kuya, ako yung gamit ko, iPhone pala. At mali ko Yan, talaga. yung gamit ko. Kuya na account ko yan. Hindi na yan ang business ko man. Ayun. Yan. Para, dinalip nila sa mga video. Tapos, inano ko sa ano ko. Nag-give ako page. Dito pang ano. Ano talaga, fresh na na. Oo, gabos man na bagay. Kaya mo talaga mag-phone sa Ayun ang ano, kung ako mag-review siya. Tapos, ano ako, ano yan, nagre-reels pa ka. Yun ang nag-comment niya, para oral kaya, di ako nakakagibong video, di ako nakakagibong vlog pa ka. Dinilipid siya sa ibang video, sabi ako, Facebook, halos, bibira pa ng ano, ang mas magaling kaya talaga, ang sabi na, madali ka ma-monetize pag Facebook page, pa nakakabalo sa Facebook. pag nag-Facebook page ka baga, mas madali tayo din Ito akong ma-monetize. YouTube channel. Tapos, ang subscriber ko, 2,000 naman. Sayang dito. Nagyan ako, nagpupunyan ako, kaya lang, nakapa naman ako dyan, pero di pa magana ako. Google Ads. Ang sound ba dyan sa Google Ads? Oo, Google Ads. Ang requirement ng Google, atang sa YouTube, kaya kung mo makabot, di pag monetize ka na, kaya kung mo makabot na $100, May mga quota pa din, ano? $100 na earnings mo. Earnings. Ang sa page sa YouTube, ang inot na requirement niya para ma-monetize ka, 500 na subscriber. Tapos, ang magiging mo pa sa 500K. 500 talaga. 500. Pag na-abot mo ng 500, ang pwede mo pa silang mabubuksan din, ang pwede mo monetize, membership, mag-ibook ka anong mga account mo na pag gusto bagang may mga content na gusto nilang hilingon, ma-member sila. Tapos, ano ba ito? Dahil pang patalastas. Dahil pang patalastas, membership, Buddha. So, pwede silang, ang subscriber mo, pwede magpadara mga gift. Tapos yung pero sa Facebook. Convert mo sa kwarta. May equivalent itong kwarta. Tapos, ito mga araw ka, tapos pag nakaabot ka ng 1,000 subscriber, magbukas na ang Facebook, ay kang YouTube na may advertisement kayo. Ano mo na account mo na, na-fill account kayo sa tax. At sa US, ako lang napigitan sa tax. Grabe. Umaga man nag-save ako kaya ba may $100. Ang kaltas kang tax, $20. So dapat rin sa kuya, $80. Tapos, din ali baga sa US, ang padara dito. Pag pinadara yan, so bang mo na agyan, makaltas ka naman eh.
Dito sa lumak sa sa ang kinagtal ko na din daw si 10,000, 100 pa ga di sabi mo 5,000, 6,000 na. Binawasan na kami ang tax ng US na 20% titira na lang. Oo. Na sabihin mo 4,000. So, subang ko man, pag pinador, super na mabawas 1. Ang tada sa inyo. Kaya dapat, patakulod mo talaga ang pagkakot. Hindi mo na maramdaman. Hindi mo na mora ito. Oo. Ang ginagawin pa niya sa YouTube, kapag na-reach mo na ngayon, 100K o 500K, katawan ka rin ng mga ano, mga silver button. Iyo, ako yung pang-pando mo. Ayaw. Ano pa lang, 4,000 pa lang. Sino pa nga, kung talagang consistent ka, Naranasan ko naman mga restriction dyan. So, ang talagang, video, yung mga sound, mga tuktok, dapat dahil sa background, yung mga ano, kung sa short, sa mga reels pala, alin mo, palitan mo na lang. So, pwede ka magpili na mga tuktok sa senda. hindi ka ba yung video na Hindi ka magagat. Pero, kung nga rin nangangalas ako sa mga nag-upload baga si video sa YouTube na nagkakanta ba na? Ako pag nagpalo ako, pag nag-binidyo na ako, halimbawa, nilala ko nagkanta sa plaza sa YouTube. Binidyo ko, pag in-upload ko, copyright yung pero niya kung pag-video sa'yo. Then itong mga nagkakaroon ako na, halimbawa sa ginta ng Michael Family na, puro bagat ko, Michael Family. Hiniling ko ba yan? Hiniling ko ang ninda. So, ano yan, description ko na. Sa description na ito, may pinakababa kang matubasa. Bukod sa mga title, tapos mga pinataram niya, ipapromote niya. Pinakababa ka ito, may nakalag doon na, no copyright intended, this music belongs to the rightful. Description, tapos pinakababa niya, na di mo talaga mahangiling. Pero, si YouTube kaya, ipapasa niya man yan, kada detalye ko na. Doon ko na magluwa na, doon ko na, na-notice, kaya panday na restrict o na yan, lugar graphic, papatuloy niya pa ito. Nagbilang pa lang siya sa description niya, lumangki, so, credit, dapat magbilang ang credit sa Ito pala nung important. Ito ang important. Balong ko daw pag nag-upload namin. Yan ang Kada pag nag-ano ako, may nahiling ko ako nagkanta Oo. sa isun ngayon. Oo. Binidyo ko, mga 1 minute ka na. Oo. Pag in-upload ko, automatic, Kami ito, may copyright. pag nakatrace talaga, nadidinig yan kami. Kami ito, nag-live kami sa TikTok, Bakit nagpabakad ba kami mga balo. Tapos syempre, pag day kami sa sound trip, very Brian pala, very Brian. Kaya gusto may sound trip, nagpa-sound trip kami. Bili na kami ng TikTok, tapos siniling sa notification due to copyright music, dapat day ka magpatugtog wala pag nag-live ka. Tapos nangangalas na lang sa ibang nag-live ko, ano doon yung nagiging mo ba? Yung nga, nagparano ko, may nahilingan akong nag-YouTube man, parang nandito na lang views mo. Ito pang COVID, nag-ulong siyang views sa singer talaga siya, taga-Bakatay. Yung minsan niya dito sa Paso, ang pangalan niya, Baramida, naliwang klaro sa pangalan. Baka nahiling mo na ito dati sa YouTube. Baramida, ang nag-tribal niya, gano'n 500,000 na gano'n. Singer siya sa mga mga inuman, mga bar. Parang gano'n, nagplano siya nung nagkanta din sa Pakakay. Basta Baramida, hindi doon, hindi mo grabe sa pangalan. Kung sikat ang saan, pwede yung Yun yan, nababawa ng views niya, tigilin ko, kada upload niya, baba, mga 500. 500 na sana ang views niya, 1,000. Dati mga 200,000. Ang kubit ko ito. Ang panahon, Dahil nga ito sa otang video, gusto ko lang ako taon, paano kanya ka nakaka-upload ka na video na hindi kanya ko nakaka-copyright. Ano kanya ko maano, pero kung naabutan, marawasan mo nakaw. Ang panahon baga, paano talaga? Kung nagsabay ka sa agos ng COVID, Ito, ang COVID kita. gabos ba ganun niya na mga sikat na vlogger? Katasi ang COVID. Oo, nagkaroon din na. Gabos na tao kayo, na-isolate masyado sa araw lang sa quarantine baga. Kaya Oo. napokus sila sa Facebook, sa YouTube. Kaya baga sa mga sarday ito na vlogger kang panahon ng COVID, yun yan baga, salita ko na, millionaire yan lang nga Nakulo na nagkaroon ka. Oo, ang tigiling ko nila mga vlog, mga kalingap baga. Aram mo Yan yan. si Kaling, rap, Si Kaling. Bagaan. Tagad din yan? Eh,
sabi ko pero parte yung kamdong siya sa Marinito. Kaya itong nahiling ko yan, ang subscriber ka ni Kalinga Ram. Oo. Ano pa lang yan, siguro mga Ito yung mga 10,000 o mga 20,000. Yan pala si Kalinga, ang init na nag-vlog talaga siya. Sama niya. Oo. Ang mga kaya ko, announcer sa radyo, Oo. talaga may mga follower na yun. Ano yun, nag-vlog na siya. Kung piningat yan si Kalinga, ng COVID man, ano yan, may tinabangan na palaboy ko ba? Oo. Palaboy na tinabangan niya kung na mabalik baga sa pamilya. Mm. Kasi hiling niya ngayon, ate pa, tapos ano itong yung bubuan, may mga gabot na baga, palaboy. At tinabangan niya ito, nakulo na view, na-picture pa siya sa Jessica Show baga. Iyo. Na-picture pa. Doon man sumilikat pa nito. Ano siya? Menu. Pag-abot na 20,000 hanggang naging 100,000, 200,000. Kung uminabot ka kaya, mag-diretso na talaga yan. Gusto na ka ng mga struktur. Wala ang pinagay sa iyo. Ano talaga? Tabang talaga nandun. Wala sa bagay, itong mga tabang ito, alin mo sa ito sa mga tao ko. May mga sponsor, pag narogon mo ko, nag-live feed na. Ibang, iba pa sa vlogger, kinuha ko na tarong-tarong man, si Eklam, si Kirinto. Pag nag-live ito, yung mga sponsor na nagpadara sa mga kwarta na around the bag, nagsigil nila pa rin sa tabangan niya, harong, mga tiyo, may nag-sponsor ng padarang haling Canada, mga Pilipino mga haling, mga padarang 80,000, 100,000, 200,000, padarang niya ko, pag ano kayo niyo, paano ba, sabi niya nga, karoon niya, di na yung padarang ko, tapos, ano, 80,000, sarang tawang nagpadara, hindi ako nung sa pinatabangan. Pag-ibo nga na itong ano, gano'n baga pasilidad na gano'n na napigaan po niya sa iba na talagang dahil ng kamag-anak mo rin natin. I-subscribe ito, tekram, Telegram. May sarap man ako ano. 2 million na ano kayo, subscribe. May nagsikat-sikat naman niya nagtatabang man. Pero ang ano sa iya, ang tabangan niya, bawag ng mga Pinoy. Sa mga aral ko, so si Kare, si Eric. So, babae yung nagtatabang, puro mga Pinoy, ay mga foreign ang nagtatabangan niya. Saan siya nakabasa? Hindi sa Manila, sa titabangan niya mga foreigner na palaboy. Oo, palaboy. Bago ng content Sa dito. Facebook ba rin ito? Oo, sa Facebook Facebook na na yun. hindi ko matunali sa YouTube. Kasi sensya na ka naman, basta may kulubing Amerikano ko na. Bakit mga mukha ng mga istorya ng mga Amerikano ko na. Oo, gabos din o, gabos ko ng mga ketong kasi sa labay sinda. Sabi doon, ano kung niya, sige. Iyon nag-bless ito sa ano ko. Consent, sa'yo ba na? Hindi man, kaya pa. sa inyo. Kaya pa yan, di ka lang mag-ano, di ka nag-iradam na pag-ano sa mga ano. Kasi dito, nag-restrict man siya. Ang ano ng Facebook, mas kiloma na wala. Nagluluwas. Nagtiwa ang restriction na 3 years ago, biglang nagluwas. Na araw ngayon. Ang Marikan lugod, alam mo na, ang pangaran mo, yun ang ano mo, kung baga Robert Malone mo yan. Oo. Nakulong yan, ano nga may talagang sarong tao, Robert Ikaw ang Malone. talagang taong may pangarang ka. Ang doktor nga niya. Tapos sikat pa lang baga ito ngayon. Pwede siya maging ano siya, spam, o dami ngayon. Mga ko ng ako. Sa doktor na yun. Pero ang intention mo pala niya, ano, kung baga pag-idolize niya sa iyo, binibok so pangarap. Pero ang iba kayong tao, pag nagigibok ang ibang pangarap ka, nakapareho ang iba. Pipili nila spam, pangarap kaya. Ano yung account ko na yun? Naka ini ang may 2,000 subscribers. Sa YouTube yan. Naka-stream. Ano yan, nakalig, ano. Minsan, naglaban Pwede ka pwede ka mag-content, mga CCTV mo ba sa mga... Iyo, sige, para ang CCTV ko rin, hindi ko nalalagpuin ka. Puro mga wifi, pag naglalaan. Day, Magayon talaga yung CCTV, so, mahal. Day, ang style mo lang, maghanap ka lang sa CCTV mo, mag-review ka ng clip. Sa clip na ito, kung in-order mo yung nangyari, sa may rayutan ngayon, nagsaway ka, pwede may clip-post, clip baga, sa clip ka ngayon. ito ang man, Para para, ma-live stream ka, dapat all ang camera mo sa denghang baga, denghang yan, with the, hindi mo na naglalaan, para bigis na sa loob. iyo, sa lao. Ang double purpose man na, pag di arang ko ka na, naglag na tao. Review. So, magayon na vlog ko. So, mga mo, anong vlog baga, masisig mo, masisig mo,
Ito yan, si, ano ba, si Captain General. Meron mo si ano, si Katagumpay baga. Oo, Katagumpay, si Jamu. Yan, yan ba? Mga ano, masarap bagaan, mga... Yung Facebook sila, puro pag ano. Puro. Iba sa YouTube na sa mana, kuyang to, sige talaga libot si, kapag yan sa tabako, So, si Chef TV, Chef TV. ayun, si Zen. Kapag tayo sa ano, dito sa may, so, din sa buwang, so may sadiring sa tubig baga na ginibo niyang may pinagi sa dilang, may kuryente sila sa bulod, hindi naman sa Chef TV. Nabuwang ka ito, parang Kaya bagaan, may tanong yan bagaan ng mga vlogger. So, manihan, ano, yan. mga manihan, ang may tanong niya. Yung Madali yung magyaman ito, si Dino, madali yung ano, so, kailangan ang followers dito. Nasa 4 million na gano'n. 3.3 million. Tapos ako naman nagkapanahon ng kwarta, Susarang dahon. mga 50 mil. O mga 50 mil na pagkataon niya. Dahil susarang ano sa pagkabikol baga, si Chris Hafer, isa din ito. Dahil ko pa nagagawa sa ano. 5 million ng followers na. Tapos, ano sa pagkabikol din dito, pirang vlog kong nahiling niya sa Diambag sa Plaza. Yan sa pirang business ko siya nahiling doon. So, Katapat na ba ako? Oo. Katapat sa ano ba? Oo. Pero pinanaw niya kwarta. Ano, matok to kabaga, minsan ang locate o nasa 5 mail, di siya nagtataw out kay Ninong baga na. Dala pa, kininong baga dala. Dito talaga, alam pira. Tapos minsan nahilig ka naman sa naga, budat din na siya nagpapumanihan, very, nagdarayaw na siya. Kada pag may hilig sa tao na gusto niya tao. O, ihapotan niya baga, kilala mo ba si Chris Edwin, makapalo ka pa. Tapos pag may taong day pa, day niya pati kapag na ugmaw na baga. Dari kape mo na ito, magaling estado siya. Kita ko niya si Bumay. Bago na. Diyan kaya niya, puminagi siya na. Tinaon niya yung Chris May. Talaga to, ano to, nahinig ko yan. Yung nga, ayun din mo siya nagtataon na Bicol. Pero yung hindi sa Bicol. Hindi mo talaga niryan. Pag-tig na Bicol. Ano naga? Naga. Bigas Figaro. Sa Naga talaga. Yan, dyan sa mga big time, pag vlogger, ano. Tapos Karipa. Kasi nag-take man na ilog yun, si Karipa. Karipa, yun mga Naga. Pero hindi na kulong na sa follower. Ano talaga? Ang COVID. Yan talaga ang pambato kang ano. Pambato kang Naga. Si Bus Karipa talaga. Kuda ko yan, yung talagang kinaganyaman talaga. May ano ba siya, may skip ko lang. Ang video niya, may skip ka lang. Skip talaga. May mga props siya, magibo pati Kabilaan pa may lang. acting siya. Kabilaan na ako. Artista naman doon ito. Artista na siya. Isipon mo, tirang tao ang pag-actingan niya. 5 tao minsan, siya sa nang nag-acting. Isa sa nag-iinit. May babae pag ngayon, ako niya. Kuda nag-iisip siya kaya anong istorya. May talent ba talaga siya? Ako man, gabos na tao, araw ka. Oo, ang gabos na. Wako man, kumbaga sa mga gabos na vlogger, wako man, may kapareho siya. Oo, bako sa field niya. Sadiri niya ang ginibo niyang content. Ang May idea sa talaga siya. Pero kung sa May talent talaga siya. kung sa tunay, Tagalog ang tigtatram niya, sikat pang Mas nato pa. masikat pang tulo ko yung malupito, masikat pang Yeah, baga si Malupito, di kung baga. Oo, kinaya mo man, yan. para nag-star garden sa Manila. sabi ko lang nga, May phone yan, big deal na alam ko. Baka nga din, tinabangan pa ni Karipa. Bago yan nakita. sabi niya baga, ang malupit ang dahil mga ibig ka rin pa niya na Di cool man talaga baga pa no? Oo. Yan ang tara mo na. Okay. Buda inamin niya ito sa ano, sa podcast mo da, Oo. tapos Then, ano yun ako sa Manila, 2005. Huli ako 2019 bago Oo. mag-COVID. Then nga na, nadaw dumaan. Oo. Sabi niya, Ang Bicol dumaan na nadaw ko. Lakop sa Manila. Kasi gamit, yan na kickback. Yung Oo. Bisaya nga ni pala mga na Bisaya, kickback. mas Yan kaya ang pinagdadaan. nagkakapit bako man ang Bisaya, di man talaga. Bicol talaga ang Bicol. Tapos Ang sikat na ano duman, karamo na Bicol na decision. Suki Android na pigamit na ano, Rago. Rago. Yan, yun. Manoy, Oo, Rago na Bicol. Yun man sana. si Andre ba? Ano ang people ng pakita? Yun man sana ang sikat duman ng mga karamo. Kaya sa mga podcast niya na ni Cole, hinapit niya ito si Malupit. Siya yung nina ko yung pangarap. Ibus ka rin. Kaya baga hanggang mo niya, close na sila. Makaulo ko naman magkapaya kaya ang pandok ni Malupit. Malupito. Morag siya May magdara. mga skit na baga. Morag siya magdara. Iba ang ano niya, iba ang way niya pag Yung mga talent man talaga. Iba ang ano, sa Paulo. Dahil kami ano ito, mga script baga, pero on the spot talaga. On the spot talaga siya, kaya paulo. Kaya morag man sa iya. Yung Ibus mga ka rin talent pa, man talaga. talagang full package. Yan si Ede.
mga props, hindi may malapit mo, baka may props mo, pero kung the spot talaga na yun, kung the spot talaga, mahilig mo kumbaga sa vlog. Bago naman yun. Mga paulok talagang ano, bacon. Si malapit mo kasi gusto rin pa kaya, ang bacon niya talaga, so, ang naga baga kaya, ano na, ang accent niya, iba mo sa kuya, iba mo sa inda. May mga ibang word na naga na ito iba mga Oo. pero edit man lang. Tulo baga ang ano ta? Edit man lang. Parang kang bunay, ang bunay sa naga, sugo. Hindi pa sa ano, recommend niya na tinapot ka. Ay, iba din. Iba ang Ibaho na yan. Ibaho. Ibaho na yan. Taka madiris baga. Madiris. Recommend niya na tinapot. Tingnan niya. sa parting libo na nga. Oo, pulang Pulang libo na bata. Bigaw. Oo. Ibaw. Ibaho na yan. Recommend niya na talaga. Maripa sa ano, sa naga. Ang hudya na may tarabon ay may mga Ayali kang naga. Hindi ka naman sa katani, irigya, tapos may ban. Iba Di ko na nagabal di na tuya, tapos man lang. basta ang ano ang din sa naga, inaklor ako diyan sa trabaho din sa naga. Tanda ako na sa buta. Mabalik ang bunay, ano yan bunay. Tapos mapano yan kita, mapagundig baga. Dahil man nagano, iba mo sentang Ano nga rin pangarap ng representing sa dito na yan, kung pa mga magaling. tulo baga ano, digdi pa sa katandal ano, sa ay pang norte. O kami alos, ano na yan? So bisa ulo na baga ay mga kaping katanduan. Bate nga na yun. Bate o bicol na Bicol pa, para halo na dyan. halo Halo ng daya. Kakali na ang trabaho. yung nga di. Pero pag binaruman mo baga, bicol pa pero iba na. Kan sundero pa ako, nakabot ako sa Iloilo. Iyo. Ang Ilonggo. Ilonggo, tapos ang pangarap talaga ng dialect nila. So, ibigay mo. Ibigay mo. Pero, so, general tan na ibigay na Ilonggo na yan. Ang ilan ko nakabot ko man, hindi na ako camping sa Taraman nila. Hindi ko nasabutan. Nakakayo niya. Pangasinan man, panggalatok. Pero kanto, haloy-haloy na ako doon, mga pirang bulan naman. Agad pa lang sabi ko lang nila, ang Taramon, medyo marabas lang nila magtaramon, kaya ko nakukuha. May mga word na ang kahulugan dito sa tuya, ang Taramon nila, iba, araw sang maan. Ang maan, hindi ko sa tuya, kaya Maanin mo na, hilimon. oo, so lumang Taramon na bigol na hilimon. Ang maan doon sa isla, dek may angarap, o kaya dek may alam. Oo. Pero again ano, Pero ang pinakano talaga ako, Tagalog talaga. ang original man talaga, ang sarang Tagalog, ang totoo talagang Tagalog na original, hindi yan sa Batangas, Cavite, Laguna. Kapag makabot ka sa Manila sa Manila talaga sa NCR, aralo naman ang Tagalog dyan, bako naman na may mga halong Bisaya, may mga accent, pero yan ang original talaga. Yan ang original. Pag dinamag mo sila, talagang original silang Tagalog. Tapos yung digit na yan, Libay siya. Oo, Libay siya. Sa halos patani nga na iyan ang Aranila dyan sa Iloco. Pero halos malapang lugar na handa. Sindasan na ang lugar na Tagalog pa siya. Pag nakabot ka sa Libay siya, Nueva Vizcaya, ano naman, may sadiro naman doon na dialect mo. Pareho lang kami kayo kami. Tarlac mo na Pampanga, ikaw mga Pero asal mo ito, sa gamit. Tagalog talaga. Sipon mo na na to mga abusay nga ng kang check wang nga sa duman. So, ano ito? So, sa Marawi baga. Yung nagpaplano sila kang so, paano nila lusugon sa Marawi. Nagtatagalog sila. Sa ito pala, iba-iba mga dialect ito. Mga taga-Mindanao sila. So, ang Taramon dyan, Tagalog, sa dahil sila kasabutan pa mo. Pag magsaliro sila ng dialect, hindi ko, mga terorista na ito. Dahil mga ibang isip. Tagalog sila. Dahil sila pwede mag-English. Dahil sila nagkakasabutan pag saliro ng dialect ng gamit nila. Yung mga Bisaya, sila mag-Tagalog. Again, ang Bisaya sa Bicol. Ano, nakasabot ako Bisaya. Ako Cebuano.
mga Sa inot, madamog mo siya, parang hindi kayo masabuta. Pero pag galing na, ang hawit talaga sa Bicol, yun ay Ilocano. Kapag hindi na ako nakalaw ka, hindi ka mo nasabutan. pero ang mas agilid ngayon sa Bicol, yung mga sama, Leyte, mga Oo, yun. Kasi kaya mo ba? Bisaya. Bisaya mo ba? Halos parang yun sa Bicol. Leyte, mga pero ang difícil talaga, Bisaya na din sa parang Tagalog. Mindanao, mga pating bukuha, kami na Yan siya kaya sa Mindanao, ang majority lang talaga dyan sa makamusta sa Mindanao. Ang majority kang dialect dyan talaga. Cebuano, Bisaya po. Bisaya dyan. Ito na, ang Mindanao, dito mo sa nandang tao dyan. Para ma-record mga tao dyan. ang mora ka, iba kita dito, mo dito sa Pilipinas na, lingway kang ibang bansa, dyan mo sa Sambuang ka, So sa Bacano. Kabakado, Ano yan? Hindi nga po diyan na sa English na Creole. Garo, hindi nga po na umited na Spanish. so ganito talagang pinaka, May isa din receive ng version ng Spanish. Kapag may nagduman na Spanish talaga na talagang, tunay, baka na naugaw man sila, nasasabutan nila, pero nalagaw ta. Pero pag Bicol na Tinagalog, pero kung sa Magano, ang ako nila, sa Bacano. Sa Bacano. Kasi rin man nila. Ngayon, hindi rin akong vlogger. Creole lang ako sa Creole. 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 Nag-vlog akong vlog baga, nagano siya, taga-Espanya, taga-Spain din ito. Nagduman siya sa, sa Bongga. Dahil una niya, Tagalog ko. Dahil siya, nag-English siya, nag-English. Gamit, hinapot siya babae, na di mo tatamag Tagalog. Ang ginibo. Ang ginibo kayo, Sa Bacano. ang ginibo kayo itong babae, nagtaramdaman sa katanin niya na Sabutan niya. nagtaramdaman na, kumbaga, dumi? Kadering dialect. So, ginamit kayo itong babae na tsabakado. Ganun nasa bukan kayo itong vlogger hanggang sa nagkasinabutan si Dua. Parang sige ng Sa Bacano ito, pero ganun ang tsabakado, versi na mo ng Spanish, siguro ito kang panang ito, baka may mga eskwelahan diyan na nagtuturo na lapaw nga rin sa college ba? Ito dapat panahon, bago siguro mga 1990, ang college na, iba talaga subject ito na foreign language, na Spanish. Kaya lang pag-abot kang hinalit na sa college, kaya kuha nila. Kaya na po Mari ang importante ba pag sirikat ka mga call center na may iba kang harap may ibang lingwahe. Ang pag-log ka sa call center, pag tatawag ka sa foreign language, maliwan sa English, alam ka ang sildo? Pag may bilingual ka na yan. Alam ko ang sildo, pero duble. Kung para sa call center ka na English na kaya mo sabihin. Yung tugod ako dyan. Ikaw tatawag nga sa Chinese, tatawag Koreano, kaya sa Spanish. So, mas duble. Wala mo na dyan. Sauda. Pero halos ko niya, dahil naman yung concentrate sa internet. Ibang tao na kapag bagang may mga vlogger man nga ngayon, kailangan ko gano'n. Kapag kaya linguist, kaya niya magtarampi, kaya niya magtarampi sobra sa puso. So, Pinoy na dahil kung ano. Hindi ko pagka dyan, nag-vlog man. Grabe, kung ano. Grabe. Ulit pala. Sinaga, hindi Sa na lima, anong kaligwaya kaya niya na foreign language. Algar kito, hindi ka batang parang sa ibang bansa, tapos makapipag Sali talaga. Sa bagay nga mga mga Amerikano po na mag-start sa nagiging mga perang tao. Taka na sila mong Bisaya, taka na sila mong Tagalog, yung mga tao din siya nagaw pa nga, mga Cebu. Mga Amerikano po yung halos na. Ito man na kataklang mga may nag-vlog mo niya, foreign language na Tagalog, Bisaya. Ano ito, ang iba ka ito, mga ano ito, ang sarili yung baga, Mormon. Ang mga Mormon kaya, kung saan nga na-assign na probinsya, may linguist talaga yan na tuturuan niya kan local na dialect. Bagat may ba na-assign niya sa Bicol. May nagtuturo talaga sa isang simbahan nila. Mga alas ka nga May tatawsin sa mga Bicol, tatawag Tagalog, tatawag may mga Bisaya. mga alas ka mga Mumbai, kakaunong Hindi, yan ang Mumbai, yan talaga talent talaga yan. Sa may pastor dati na kay Bako, nakabot sila dyan sa India. Ang Mumbai na talaga,
ang dila na Mumbai, kirkit, Oo. sa pag magpasiling tayo niya sa ibang bansa, ibang lugar, lalo nga din, napansin nga dito sa Pilipinas. Mm. Ito kaya ang ibang pastor dati, ito, Malaysian citizen ito. Pero ano siya, Chinese baga? Oo. Ano niya siya, wala yung Chinese. Tapos siyang, ano ko dyan, nag-minister siya sa India. Philippines na talagang nila. Pag daw na makabot na dito sa Pilipinas, daw na yung nag-aral sa mga eskwela ng Tagalog. Daron mo sa nangyayari mga karingan bulit. Sa taon na yan, Tagalog. Kaya man niya nag-aral ngayon, kung mananarog ka no yan ng mga murmot, yung eskwela talaga Ang mga eskwela talaga. mga laskraman digdi, mga Chinese mo daw, pero ang tao na digdi, di sila nagkakaroon si mga Tagalog pala. Pinagtataon ko talaga, pero kung diretso pala. Pero ang Indian talaga, mga lastra. Oo. Kaya yung pati ano, ang hali talaga yung sa India, kasi rin ang digdi. They sila mo to, alam mo, yan lang, nagdaraw ang knowledge mo. Oo. Other. May sabihin yan, ano, ang India pa, may sabihin yan na alphabet, Oo. pareho kang Chinese. Ako man ABCD ang gamit kaya. Silot ba? Oo. Na yung mga basangan nila. Hindu, mga Arab. Oo. Yan. Silot. Ang Chinese man, bako man alphabet ang gamit kaya. Kung yung bagang karakter na sila po. Oo. Sa dati sa pastor ko na ilibang ko, kung kakainin ka ng surat ng isip, bako man yan, ABCD, karakter niya yan. Yan sarong yan guhit na araw ka. May equivalent niya na gustong patulugan. Kaya pag makain niya kaya kinurat mo yung may mo na with araw ka. Oo. O di nga ang gusto niya, tao ngayon yan. Hindi nga yan, sabi niya kayo, aki. Bako man niya yung araw kayo. Oo, bako man niya. Kaya pag nakatulad niya, alam nga, ako mo kayo mo. Oo. Ngayon ni Chinese na yan. Oo. Nadasang pa lang ka na buhit, may people ng tao. Ginawa nga sa kuya nga dito. 1, 2. So, tulong buhit niya yan. Number niya yan. Tapos so, tao, araw pa lang ka ng tao. Gawin niya yung 80s. Tapos yan. Araw pa lang tao. Gawin niya yung alphabet ha. Buti sa China da, ako naman sa dialect. Bako man niya, sarap niya na. Ako lang ba? Bako man sa niya, Mandarin yun. Oo, ganun. Sabi ka na. China. Singapore, Hong Kong, China ko ba? Pagililing mo baga sa mapa. Halos siya kasi sa mainland ko. Kasaling baga sa Malaysia. Kasaling baga Pero sa ibang Malaysia. sarang mainland, Singapore kaya, ang history baga sa Singapore. Sakop talagang sa Malaysia dati. yeah. Ang Singapore. Tapos napikosin ng burutuhan kayo ito na gusto nila maghiwalay na sa Malaysia. Nagburuto sa mga tao hanggang sa nagpunta ba na kung yan sila sa Pilipinas. Hindi ko na dating ang Pilipinas dati ito sikat-sikat na mga 1960 mayaman na bansa. Tapos kung yan, biglang domination sa Pilipinas. Hindi pa yung ano na kasi ang ano yan, South Korea, iusod man dati, kahali ba sa gira? Kahali yan sa gira. Yan, Pilipinas, mayaman na dati ito. Ang Singapore ko ulit, sabi mo ko na marami. Pero sa na, ano, pero sa nga katanduanis. Nakulak pa nga dyan katanduanis dyan. Hindi siya na yun, pero pinakantulpot mo yun. Sundot na siya. Hindi kaya, salamat. Sa iba. Ito na nga eh.
mamaya ka.
Sana yung white. Sana yung white. Literal. Hindi ko kaya na yan, hindi ko kaya. Sarado mo yan. Mato kaya.
only. Ito Miami only. Kaya daw. Favorite. Ito kapatid. Yunnan. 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 Oh. Yunnan. Yun na yun. Yan na yan. Ayan o. Simutin mo lahat. Simutin mo.
Kaya ba? Kaya ba?
Damage mo, boy.
Sarap isbilas. Utang ina mo.
Kaya nga, Sa tray.
na?
Kaya nga yun. Ito nga yun. Ito nga yun talaga. Nagkabot.
Hello?
Ang ayos na yun.
Wala pa daw ba, eh? Ito daw, pinsan ko. Malayo.
Grabe yan. Siyempre. Gabi-gabi. Diba, pinibig yun ah. Nagutot na yung million. Ano man kaya sa mga kalaban?
Ito milyo po, ano ito milyo? Hindi nakasabi sa milyo ito yung pa. Yung milyo, yung akit, ayun. Sila isa, babaw ng buto doon, yan na, mas kung doon ang buto sa ito, nakatak, hindi, pamilya, ito sa tao, dito ka doon, yes, tama dito, mga kaito, at kasi doon sa ano ha, yes,
Ano kasi yung elevator? Wala, yung back to back kailangan magkakaroon ako. Yung back to back na ako. Yung back to back. Meron kong sila na ano, hindi na kailangan. Yung exam mo, napasado ko nito ako. Pero susunod sa dito na lang dito. Dito mo kung ano. Tapos, mailaw yung dalawa kong color o makilaw. Saka matindi ko. Tapos maano video, yan, una mo na yung harap. Pantayin mo. Pag mag-upin na nakalagay dito, bubuksan mo yung bubuksan mo ito. Balikan mo ng pera.
yung ID. Yung nag-iilay. Ginawa. Yung tulog, yung nakuha. Yung anak mo. Sa susunod naman, buksan mo yun. Yung likod mo. Yung nakalagay dito, may ilaw. Bubuksan mo yung ano, bubuksan mo, babalik ka rin mo. Yung nagkari ko mo. Pinto yung mag-aaral pala. Pinto mo mag-aaral pala. Basta yung ano, yung back-to-back. Baka dapat, kung ano mangyari, ilagay ko dati. Para dyan nalaman dyan. Mungkin mangyari, dito natin. Hindi ko na pagyari. Ako na yun ang ba. Yung rock mo yun. Yung may nakalagay, buksan mo na siya. Buksan talaga. Talaga.
baka ng virus. Ganun. Manood ka. Ba't ako naririnig ko? Lawag mo pa mo. Nakalangit yung kamay, nataas na. Mataas na kamay ko. Ay, yung ano dito. Yung ayaw sa ayun na lang ayun na lang manahapon. Ganyan na lang niya. Haligat?
Para may ito daw talaga. CCTV na hiling ka muna si Kuya. No? Yan, para man mo din para kaluwa ng CCTV. Mahal sila ba sila? Sige na. Ate ko po yan. Ate ko po. Kaparang ko siya. Ako, available mo. Nasaraw man lang po kami. Sige po. Salamat po, madam.
Bueno, Junior, kami na ni. Iwanain ko yung
Kasama ka pala eh. Kan nakaging bulan tapos depende. Yung 50 ka na po.
Thank you.
Ayan ako ang supporta. Ang sundo ko na. Mabakal dyan mo sana kumabakal. Yan mo sana kumabakal.
Ako, out na. Sabang tabi.
Ah, Ano na sigarilyo? Sabi ko, mag-ibagin sa tao. Nakalap ko, saan po mag-iba?
Kamot, murot magsarado na. Hindi, di mo man kinaong so. Ano? Di mo man kinaong gining, ano mo, ano yun eh? Kinaong ko? Dona. Nagkaon ako. Ay, sige. Di pa binuksan ni Daddy.
Hindi naman kayo mabahal, lang kayo. Hindi naman kayo mabahal, lang. 6 minutes. Malapit sa akin kasi ako naman kasi. Ganyan na yung sinasabi ko, pero wait lang. 6 minutes.
Iwan na ta. Yung mga iPad na yun, Sarap. Uy, stop! Iwan mo na lang sila. Roblox siya, oh. Tignan mo, pinag-Roblox siya. Tignan mo, nag-Roblox. Dito ka, oh. Nag-Roblox siya. Hindi man yan, ang yan, oh. Tignan mo yan. Wag! Eh, paulit ko talaga yun. Hindi mo na. Hindi ka nasa kuma na. Mapatan kitang papa na. Hindi ka nasa ko. Ano na sleeper mo? No. Kaya, bukoy sa plan mo daw niya. Mana? 44. Mas kuya Banban. Galing mo? Ha? Ano bilhin mo? Wala. Ano na? Mabili kita mo. What? Sagot na nga.
ba lumalaro? Hindi. Sakay ng hindi computer. Ah, okay. Opat yan yung sinasabi. Yung ba? Joker? Ano ba? Ikaw ba? Kaibigan mo ba? Bakit nauna? Hindi mo pinapansin. Yung pangako eh. Yung babalik. Minawa. Ano ito? Ang minawa, dito lang. Parang 88. Ikaw. Ikaw, paano ba yan? Ano ba?
siya, alam mo ba yun? Alam mo. Para sa akin, fit ka. Hindi na po. Ikaw po. Ikaw. Ikaw, ano nga tutulungan ang pangalan? Ito yan. Yawa mo ba yan? Yawa mo yan. Ano kaya pet ko yan? Pet ko yan, pet. Sabi here, look. Matanda. Matanda pa sa akin yung pusa. Ilan pa ba na yun yan? Ikaw ba? Ikaw ba yung music mo? Ilan pa ba? Sabi mo ba, 40 ka pa lang eh. Tawag pa lang, tawag ko kay ate. Sige, wala ka no? Anong totoong pangalan niya? Yung totoong pangalan nun, yung puro sa dito kong bahay kanina. Ano pa ang totoong pangalan? Alam ko kilala mo. Pero na-meet na, masarap ko kayo ni. Kaya nagkakaroon sa baba. Nag-split ano ko na sa akin. Di ba na kung freezer? Sigos. Bago ako pa naman. Sigos ko lang sa akin. Salamat. Ay, salamat, Rose.
naman. Malakas naman yung malakas. Malakas naman. Ano lang? Alam mo yun. Alam ko yun. Ayoko yung totoong pangalan. Gusto ko yung mga sikat na pangalan naman. Support! Okay. Good news and bad news. What is the good news? Good news. Hey, pwede mo ba ito natin? Pero ko, kumakagaan. Pwede mo ba ito? Mara kayo sa pagkakaan. Para doon, nagpapatong siya. Hey. Dapat stay sober. Bawal na. Next time na. Crystal. Crystal lang. Iyo. Wala ko talaga mag-race. Pero sa tayo na buhay na ito, bulod. Ito, buhay na ito, mamit. Ay, sorry. Sabi, parang naging, kaya, ano siya, yun yung banda ng mga yun. Ay,
naman. Hindi na naman ako na. Sinising daw. Sabi mo, yung responsan nila ero ba? Lala. Kristal. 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 Kristal ito. Kristal. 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 Kristal o kristal? Kristal o kristal? Kristal lang para maganda. Punta dito. Akyat tayo doon. Yes. Ha? Hindi mo gawin ang asawa ko. Masama yan. Ingin na mo. Sayang. Eh, Huwag mo gawin. Rainbow. Siya, punta ka sa taas. Ay po, meron akong bahay nyo, pwede ko pong pahingi. Yes. Ida! Punta ka nga dito, punta ka dito. Punta dito. Wait. Accept, accept. Ikaw! Sabi ko, sabi ko. Check mo yun siya. Yan. Tayo na. Inan. Yan. Okay. Kuya, kuya. Putak. Naalagaan mo na. No. Wait. Yung ano, support yan. Bago na ako. Sorry. Magkasama ka. Kung magkatabi. Magkasama ka. Magkakati. Katabi. Kasama ka. Ito po na pinapasok. Ito po ang baby ko. Teka lang yung pupunta kita sa hospital.
Diba? Hello? Mababa na. Mababa lang yun. Hello? Yung usap ko. Di ba kayo malupa? Di ba? Ayaw mo lupa. Yung sila ko, umaakyat. Whee! Ito lang mga ikutin, naka-off yun. Ano, malingkod mo? Sa akin ko. Sa akin ko. Kaya ako nga ay, ano ako nga, I'm here, look. Para laro-laro lang. Laro-laro lang ito, laro. Parang anak, parang ano pa kayo dalawa anak. Parang anak ko kayo dalawa anak. Tara na anak. Tara namin. Tara tayo dito, no? Tara na, huwag kang yan. Huwag kang sumakay yan. Tara tayo dito. Ulit sila. Alam bilang yung pusa ko. Mamimit na naman yan. Kasi, ayun. Baba mo dito, baba mo dito. Lagi-lag. Ako yung owner nun. Pati puso niya. Yeah! Yeah! Oh. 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 Alam mo, ikaw lang marunong. Marunong din ako. Yesha. Di ba may cheat ka? Di ba may cheat ka? Kaya mo lumipad. Lumilipad na. Yesha. Yesha. Di ba marunong ko lumipad, di ba? Ano yung kabuhatin mo kung lipat tayo kahit saan? Sige po. Oh, masama yan. Yan na. Tara, punta tayo dito, luk, para makasama yung wala kami yung ruwak. Lok, punta dito, lok.
Ayun siya, ikaw umakyat sa akin. Baliktad daw, baliktad. Umakyat sa akin. Sumakay siya, sumakay siya. Huwag mo, pusa. Huwag mo, pusa ko yan. Tara, tara, Log. Tara ka, Log. Log, Log. Punta dito, Log. Pangit niya, pangit, pangit, pangit yan. Oh, wala. Oh, wala. Alas ako yung bahay. Punta visit na ito. Mawala tayo ng busi. Ano, masususpend eh. Patigis mo eh. Pero mayaw mo. Wala mong galayo. Bawal sa akin. Nervil ako. Video. Ikaw na lang buhatin ko. Ikaw na lang buhatin ko. Kung ka na-cute ako. Ah! Ako na lang, huwag na yung pusa. Ako na lang. Yesha, Yesha. Yesha, Yesha. Yesha. Putang mga buisit na kahit na tao, nagdingan, okay lang ng tao, digdig. Accept. Accept mo, accept mo. Oo, mga tayo. Tara, Log. Tara, Log, tara. Wait, Log. Wait, Log. Wait, Log. Wait, Log. Man, sarap ka. Nakarecord na lang. Pinsa to. Pinsa to. Sabi ko, ang ganito. Nakakuha ka ng mahal ko. Yesha, takbo dito. Takbo mo ako dito. Ang lalagdiin ng puta. Lumuta ka dyan. Black support na lang. Ano ba si CJ?
Ikaw kagad. Ginis ka pa. Ano yung kasasabihan mo? Diyan po ka na. Diyan po ka na. May tanong ko rin, I love you. Nasaan lang? Nasaan lang? Pag kasama ka, gumagana ng mood. Katabi, kasama. Para dito matapos. Million trillion. Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Gusto ko lang naman. Inaulit niyo ako. Nabilin ako? Ayun, 40 ito kay basura. Hola. Uy, hiling ka rin. Mo? Sabi ko na lang. Diyan, nag-TV. Kaya ka. Pagkaon na. May pansiyo. Pagkaon na kita. Eh, may gusto na Gigio. Abot mo ako, wag ka na tayo kakapasok. Ano ka mo? Hindi, wag. Puri-puri, tulog.
bro. Ano ba ano? Taro no. Kurang lang ito tulo. Sabog. Ito yun. Like. Very good. Aray, karapit. Tama ba kasi? Diba? Diba ba kasi? Hindi wala eh. Diba? Bigat. Ano, 20 nga ganito. Invite na lang ako.
Felix. Stop yung
Tara, kunin natin si Luke. Kunin natin si Luke. Tara, tara. Luke, punta dito, Luke. Luke. Oh my God, you want my God? I want Ayun, ganun ba? Isa, punta tayo dito sa Tara. Wala naman na rin ako nagsisimula gagawin na kami nila. Ano to? Ay, yun! Yay! Yung nagkaroon na. Bakit na to? Pa-start mo. Pa-start mo. Wala. Look, tara look. Baka niya look. Marami natin siya. Natawag kasi. Look, baka niya. Look, baka niya look. Marami natin siya. Look, baka niya. Hindi yan nakahinga. Tol, tara. Sama ka sa akin para sabaw ko si Lok. Hanapin natin yung kasama niya. Si Echo, hanapin natin. Hanapin mo kasi. Ang buti lang ako. Okay, start ko lang. Ano ba yun? Third wheel, third wheel. O, ano mo? Third wheel. Huwag yung puso ko. Malaka ko yun. Hindi yung pinapinigay.
Siya! Uy! Uy!
Tol, marinong pusa. Tol, yan sa inyo, wala yung pangalan. Marinig ko. Tawag ko pusa. Look, look, huwag kang buwa ka dyan. Ano yan? Pangalan ng pusa bulog. Sa'yo, anong pangalan? Pre, tara pre. Iwanan mo na yan, iwanan mo na yan. Tara, tara, tara. Uy! Ibig, vlog man Kuya Chico. 4 minutes. Huwag mo kunin ang pusa ko, ikaw magnanakaw. Pangalan ng pusa, Mr. Doom. Nasa bang pangalan ko yan. Ano ba? Ano ba nakalagay? Ano yung nakalagay? Yung nakalagay. Takbo, natalo na siya, natalo na yung pangit. Takbo na tayo, tara. May ipad na naman, may ipad. Kung sa kanila mga tatawag.
ka. Meron din ako. Tara, kaya tayo, punta tayo sa taas. Tara, tara. Hoy! Tingnan mo na. Iswilag sa akin. Iyo, punta tayo. Tara, punta tayo sa taas. Bitbit mo yung alaga mo. Nasaan na yun? Look, gamitin mo yung kulit mo. Yun siya, nasa taas. Para maano natin. Ikaw din yung puso. Hindi mo ikaw yung mga. Dapat mo yung puso. Puso ako ng puso. Opo. Pero lang po, alam, ako, parang, yung puso yan. Iyok pa. Iyok. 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 Awalin mo iyok. Yung bago puso yan. Iyok.
Baka naman natin, baka naman natin, baka naman, baka naman. Baka naman. Donation lang po. Lang po. Small donation lang. Tara, nadulitan ka na. Tara, dito. Ganda mo tayo, ganda mo. Baka naman. Ganda mo, no? Kuya Jake! Ito po. Uy! Mura ako.
Red Saga. Hindi ka naman ba kayo nakawan? Okay. Caution, right? Caution, right? Bilawan! Ibilis ng truck. Meron. Sige, sunod lang yan. Sige, sunod si Jo. Ikaw magaan si Jo. Sige. Ikaw mag-ano.
Usog. Anong parang Pero baka ano. Dalawang kilo. Yan ang sunod. May baka. Yan ang sunod. Ano ba? Likod na ako. Pera, ano ko daw? Di ba kita nakakawan na ba? Ang bakal na ba? Malam. Baka ka duman. Sa ilo ba? Sa ano sa Netmark. Ay, yan mo magpunta. Lahat yung ita. Madali lang. Huwag kita bitawan. Ito lang po ako. Bakit yun? Natayo lang ka, Rawi. Pagdin mo na lang ako. Aron. May ano ito. Ano ka? Ito mo ginagalit. Mag-iyo anong saka. Pagdin mo na lang kami. Wala ka na ako. Sino ako na sa'yo mo? Ayun, susursi ko na. Ganda na kayo. Ito. Alam mo dito kayo yung ginagawa. Ganda na kayo. Kita daw ano? Tapos yung proseso na yun. Ang guyo. Ano? Nakadalo din. Uy. Nakadalo din. Yung Uy, dito ka dyan.
Kasi hindi dapat ito. Violate. Yun. Late. Yan. Tapatan. Violate. Yun eh. Bakit matalo na yung kaya.
Ito, meron dito sa account. Yung kaya di ikaw, kahit sinisyado na, hindi niya, no? Garat ka nga, hindi mo kaya nag-rep, kaya gano'n nga ito ako niya. Yung niya kay Alon, nakakanyat niya si Alon. Yan. Kung ko na hindi ko picture ko lang, picture ko yung tingin ko. Iya. Dapat ni niyan ko video. Oh, bibigyan na nga ni. Oh, ang tawi-tawa. Ay, hindi.
Hmm.
Ah, ah. Alright, dog. Thank you. Yun.